May I ask Sister Cristina to come forward? Actually, I was asking Sister Cristina for the possibility na maka-fly in yung kanyang asawa, but wala pa raw passport. So, hilingin ko na lang siguro, may dalawa siyang kapatid dito to stand together as witness. Sister Adela, would you please come? Hindi daw siya rin. At saka isang pamangkin. Nasaan yung pamangkin? Okay. Maybe we are going to ask Sister Christy to kneel down in front of us. All right. Okay. Ayon doon sa Ephesians chapter 4 verse 11, sabi doon, He gave some as apostles, and some as prophets, and some as evangelists, and some as pastors and teachers. So, not only has God given Lifeway for Gospel Church as senior pastor, but now He has also gifted you with an associate pastor to work alongside of the reverend and giving this great assembly. Not to mention, He has given us someone who will work in conjunction with and assist you in reaching out to others in our community. Naintindihan ko, I understand that Pastora CRISTINA Nicolas Claro has been designated to lead the cell groups as her primary focus, or whatsoever the senior pastor would assign to her from time to time. However, we are also leaning upon her to help the senior pastor with assimilation in boasting participation in all ministries, not to mention gaining her participation and follow-up with visitors and church attendees, all of which Pastora Cristina has joyfully embraced and is well able to live in. And therefore, as you, Pastora Cristina Nicolas Claro, is being presented before this body of believers this afternoon, as you, Pastora Cristina, has been legally voted in to serve in this capacity within the church leaders as meeting and attendance, you will then receive this election to serve this body in the same capacity with humility, servitude, and joy. Sabihin mo, I do. Narinig mo po yung sinabi ko. Okay, good. Ngayon, may obligasyon din po kayong lahat sa Kanya. Huwag niyong ibigay sa Kanya lahat ng bigat sa trabaho. Hindi niya kaya without you. Kaya, ngayon, ito rin ang trabaho niyo. Dapat, ano man ang covenant, whatever covenant she has with the church and with the pastor, obligado kayong makipagtulungan sa Kanya. Huwag niyo siyang kukonsumihin. Mag-aalin niyo ang kanyang trabaho. Okay? We must recognize that the success of her ministry here will not simply rest on her vote or likability. Neither will it rest upon her own ability. Instead, her success rests upon her ability to trust in the Lord and lean upon God's guidance for the task at hand. Kaakibat po noon yung kanyang faithfulness at pakikipagtulungan niyo sa Kanya. At doon niya lang mararanasan ang makapangyang kami ng Panginoon. Okay? Kaya, therefore, as we follow through in this installation, we not only recognize the gift that Pastora Cristina is to this body, but we also commit to cooperate with and to pray for her. Dapat pinag-pray niyo rin siya. Amen. Dapat kasama yon. Kaya niyo ba ipag-pray si Sister Cristina? Yes. Amen. So, therefore, I would like all the leaders to come forward at magpe-pray natin siya. At pupunasan rin siya ng langis. Cell group leaders. Alright. Sige, ipatong yun yung mga... Tumayo ka muna, Sister. Matapos kita pahiran ng langis. Panginoon, sa lahat po ng marami sa pagdilim sa akin, Lord, na mag-minister sa kapatid ko ito, Lord.
Nilalangisan ko po ang kanyang tinga upang patuloy niyang marinig ang iyong boses. Nilalangisan ko po ang kanyang hinalaking daliri sa kamay upang lahat ng kanyang gagawin, Panginoon, magbigay kaluguran sa iyo. At wala siyang gagawin kundi yung lamang gusto mo. Pinapahirap ko rin lahis, Panginoon. Siya lang naman. Ang lalaki ng kanyang pa. Nagpapakita, Panginoon, na lahat ng lakad niya ay galing lamang sa iyo. At pinapatong namin ang aming kamay sa kanya, Panginoon. At hinihiling ko po, Panginoon Diyos, na ibigay mo sa kanya, Panginoon, ang lahat ng kailangan niya sa ministeryo. Lalo na, Panginoon, mga spiritual gift, Panginoon, na ninanasa na kanya. Thank you, Lord. Even the word of knowledge, the word of wisdom, even the sending of the spirits, Lord, ibigay mo sa kanya. Even the working of miracles, Lord. Salamat po na maraming, Panginoon, na anuman ang hilingin niya sa iyo ngayon, naniniwala po ako, dahil ibinigay niya kanyang buhay sa iyo, pagkakalo po, Panginoon, ang lahat ng tools na kailangan niya upang maisulong, Panginoon, ang iyong kaharian dito sa Hong Kong. Salamat sa kanyang buhay. Pagpalain mo siya, Lord. Sa oras nito, 10 ng mga nakiisa sa pagtatalaga sa kanya bilang lingkod mo sa iglesia ito. Salamat po ng marami sa buhay ni Pastora. Pagpalain po siya, maging ang kanyang pamilya. Salamat po ng marami, Panginoon. Nagpupuri kami sa iyo, Panginoon. Nagpapasalamat ng kapangyarihan ni Espiritu Santo ay pinadadali po sa buong pagkatao niya, Panginoon. Na sa susunod ang mag-ministry sa Panginoon, ang manifestation mo sa kanyang ministeryo will be so powerful. Yes! Salamat po ng marami sa kanyang buhay. Pagpalain po siya doon sa lahat ng oras. Congratulations. For your glory, Lord, I offer my praise to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Lord, I offer you my life. Ladies and gentlemen, I am very proud to present to you CRISTINA NICOLAS CLARO. Counting speech lang. Glory to God po. Kagabi po, nagpray ako. Sabi ko, Lord, the occasion is not about me. It is about you. Yes. I know na nawa ba-bless sila as I stand there. But then, Lord, lahat ng glory para sa iyo lang. Ni katiting, wala ako. Para sa iyo lahat. So, kanina po, nung tumalikod ako, nakita ko yung, actually po si Sister Vicky, siya po yung cell group leader ko. I think that was 17 years ago. I will be 19 years here in Hong Kong tomorrow. And I was only few months old Christian when I came here sa Hong Kong. I remember po yung taong nagdala sa akin dito. Kaya po nung sinabihan ako ni Pastor na inaalok niya akong maging associate pastor ng church. These two people ang unang pumasok sa isip ko. Si Ate Tess Medina, na nagdala sa akin dito. At Sister Vicky Rodica po, na nag-alaga sa akin sa sentro. Papuri po sa Diyos, sa mga buhay na to, na ginamit ang Panginoon. Kaya lumago ako sa lugar nito. Noon pong inalagaan ako ni Ate Vicky, ang tiyaga niya sa akin bongga. Kulit niya every time, Chris, sama ka sa cell group. Hindi po ako makasagot kasi po busy ako dahil nagpapa-check up po ako sa ospital. Yung pong kakukulit niya, nahiya na po ako, sumama na ako. And I enjoy the company ng cell group. Hanggang sa, kasi nga,
Ewan ko po kung nabasa niyo yung testimony ko na akala ko mabait na ako. Di pala. Habang si Pastor nag-preaching siya dito, nakikita ko yung habang nakikinig ako sa preaching niya, grabe. Parang sabi ko, Lord, akala ko mabait ako pero hindi pala. Dahil pinapakita ng Panginoon kung sino nga bang tunay na ako. Pastor, salamat po. God bless you. God bless you po. And then, I remember too, hindi niya na narinig, na nung nag-preaching si Pastor Ness, sabi niya, sa illustration niya na dito ka na rin lang sa church, maging ilaw ka na. Dahil ang sabi niya, sa isang simbahan, meron daw isang simbahan na may mga daladalang sulo ang bawat isa. Ngayon daw, kung sa party mo, nawala yung sulo, yung party na yan, madilim. Sabi ko, oo nga naman, ayokong maging madilim. So, sabi nga, hindi pagalingan eh. Pasunuran lang eh. So, yun lang yung kina, sunod ka lang, sige lang, hindi naman tayo mapapasama, mapapabuti tayo. So, binigyan din ako ng Panginoon ng maraming kaluluwa. Itong mga kaluluwang ito, kahit sabi ko nga, Lord, bakit kung magpasaway siya, bongga? Pero love ko pa rin siya. Kaya lang, Lord, pwedeng magtanong. Pwede po bang magtanong kung hanggang kailan ko siya kakalingain? Kung hanggang saan ko siya paghihirapan? Kung hanggang kailan ko siya dadalhin? Sumagot si Lord sa akin sa isip, sa damdamin. Sabi ni Lord, hanggat nararamdaman mo yung pagmamahal ko sa'yo, hanggat nararamdaman mo yung pagke-care ko sa'yo, hanggat nararamdaman mong present ako, pagmamahal kong yan, ipadama mo dyan sa ipinagkatiwala ko sa'yo. Kaya nga po ini-encourage ko yung mga cell group leaders na sa grupo hindi nila sinasadya, but then nagiging burden natin sila. Nagiging mabigat sometimes. Kaya nga minsan nagtatanong ako, Lord, nga kailan ko pagtsatsagaan ng taong ito? Hanggat pinagtsatsagaan tayo ng Panginoon, hanggat kinakalinga tayo ng Panginoon, hanggat nararamdaman natin yung pagmamahal ng Panginoon, i-express natin yan, i-extend natin yan sa mga inaalagaan natin, mga kaluluwa. We never know, katulad po nung aking cell group leader, na makulit siya sa akin. Naramdaman ko yung care niya. Hindi po namin alam. Tatawagin po ako ng Panginoon integrators ko sa ministry. Nobody knows na yung mga inaalagaan yung cell group, mga cell group yung ngayon. Nobody knows na ang Diyos ang nakakaalam na sila din tawagin in a higher calling. So, sige lang po, kahit po nakakapagpakulot sila ng bangs, nakakapagpaunat sila ng yung wave mo kumukunat, yung bangs mo kumukulot na, pumuputi pa, it's fine. It doesn't matter. Ang mahalaga nakapaglingkod tayo sa Panginoon. So, salamat po sa inyo lahat. Ang dami nila na-touch naman ako. May flower pa, may teddy bear pa. So, sa lahat po, salamat sa pag-witness nyo. Pagpunta nyo dito. Glory to God po. Congratulations. Wow. Feeling ko, kalahati na ng abigatan ko nawala na. Effective immediately, Sister Pastora Cristina is going to be the head of all cell group leaders. Siya na yung mag-limit sa inyo. And most of the water baptism that will be done is going to be done by Pastora Cristina. Okay? Palakpakan po natin ang mga. Maraming salamat po.